Good morning everybody! Magluluto po tayo ng steak ngayon Simple lang po ang gagawin natin pagluluto sa ating steak Tara po, umpisahan na po natin Ito po yung ating steak, ating pong beef Maganda po ang pagkakaislize ng ating beef, one half kilo po ito Una po natin lalagyan ng ating salt and pepper ang ating pong steak Ito po yung uh, salt and pepper natin konti lang po ang ilalagay natin para po hindi po masyadong maalat ang ating steak. Mas masarap po na lumalabas po yung talagang flavor ng ating pong uh, beef uh, para po mas malinan mo ang lasa kapag po hindi masyadong maalat. Yan po, lagyan po natin. Maganda po paminsan-minsan na nagluluto po tayo ng ganitong steak kasi po yung ganito pong mga meat, rich po sa protein. So, kailangan po ng katawan natin ang protein. Uh, para po mas mabilis uh, mag-build ang ating mga muscle. Lalong-lalo lalo na po ngayon, marami po sa atin ngayon ah uh, nag-iiba po ng diet. Yung iba po sa atin, marami po na papanood ko po sa uh, internet, uh, nagkikita diet po sila mostly. Ang kinakain po nila, meat and fats. Hen po, sinunod ko na rin po ang uh, ilagay ang ating pong ground pepper. Yan po, i-massage lang po natin sa ating pong steak para po mas dumasa po sila sa ating meat. Yan po, after po nyan, ready na po ang ating steak for frying. Ayan po, gagamit po tayo ng butter. Hindi po tayo gagamit ng cooking oil, butter po ang gagamitin natin. Mainit na po yung ating pan, so ilagay po natin yung ating butter. I-melted po natin. Pag po nagme-melt tayo ng ating pong butter, yung pong fire natin, wag po muna nating lalaksan. Mahina lang po para po maganda po ang magiging uh, labas ng pagkakamelted ng ating pong uh, butter. Kasi po kung lalaksan nyo po, masusunog po agad ang butter natin. So, low fire lang po tayo pag melted ng ating butter. Ayan po, Maganda po ang pagkakamelt ng butter natin. So ilalagay na po natin ang ating steak. Pag po na ilagay na natin ang ating steak, laksan na po natin ang ating fire. Iset po natin ng medium to high. Ayan po. Ilagay na rin po natin ang ating mga rosemary. Yan pong rosemary nakakapagbigay po talaga ng uh, sarap ng flavor sa ating pong steak. Usually, yan po talaga ang inilalagay pag nag steak Maglalagay rin po tayo ng garlic. Sa garlic po natin, mas masarap po yan. Uh, pag po uh, mapafry natin ang mas uh, medyo sunog-sunog po siya. Hindi naman po sunog pero medyo toasted po kasi po. Uh, mas uh, lumalasa po yan sa atin pong butter. So, yan lang po. Wait lang po natin hanggang sa mag-golden brown po ang ating Steak. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo po wag sanang uh, kalimutang mag-subscribe. Hit din na rin po yung notification bell para po manonotify po kayo pagka po meron tayong mga bagong videos. Ayan po, i-flip na po natin ang ating steak. Tama tama lang po ang pagkakaluto ng ating uh, steak. Huwag nyo pong bababaan or babaguhin na settings ng inyong uh, stove o fire. Nasa medium to high po tayo para hindi po a uh, tatagal ang pagluluto natin at uh, maging juicy pa rin po ang loob ng ating steak. Almost done na po ang ating uh, steak. Konti na lang po, ready to serve na po ang ating napakasimpleng pagluluto ng steak okay na po ito kakain na po tayo ready to serve na po ang ating napakasarap at napakasimpleng pagluluto sa ating po steak kain na po tayo ito na po ang ating steak titikman po natin napakalambot po ng steak natin at yung pong uh, loob po ng steak natin juicy po. Tignan nyo po, ang ganda po ng pagkakaluto. At ang bango-bango po ng garlic natin at ng ating pong rosemary. Hmm, ang sarap po. Juicy-juicy at napakalasa po ng ating beef. Tignan nyo po, tamang-tama lang po yung alat natin. Yung pong butter, garlic, and rosemary, lasang-lasa po. Okay na okay po. Nakapagluto na naman po tayo ng panibago nating ulam for the day. Kung nagustuhan nyo po ang ating video for today, don't forget to subscribe, like, and share. See you on the next video! Bye!